sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumutang, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Have a blessed afternoon. Once again, we are on our online Bible study. Let's pray. Lord God, thank you so much for this wonderful afternoon. Be with us and let your guidance, your Holy Spirit be with us and your anointing. Let this be a blessing to everybody. Thank you so much. In Jesus' name, amen. At muli, kumusta na po kayo? At yung ating tinalakay po nung last week, yung pag-ayuno. At sana nasubukan niyo po na mag-ayuno. At unti-unti po, hanggang ma-adapt po yung katawan niyo, mas masanay po kayo, ay napakasarap at maasahan po natin ang mga pangako at mga pagpapala ng Diyos. At muli, bibigyan po tayo ng Diyos ang isang paksa ngayon. Our topic this afternoon is praise and worship. Praise as pagpuri. Ito po yung pagsasabi tells a worth or value of a thing or person. Yun yung papuri. Talagang binabanggit mo kung gaano siya kahalaga.
Tayong worship is a great honor and respect. Ito yung tinatawag na pagsamba. At yan ang tatalakayin po natin sa hapon ito. We are Filipino, according to the survey. Mahilig daw tayo at inclined tayo sa music. At dilingid sa ating kalaman na madaming sumisikat na Filipino singer. Di lang po dito sa ating bansa, maging sa iba. International po, talagang kilala po tayo. At mapapansin natin na kapag ang mga handaan, birthday man or kasal or simple reunion, may mga karaoke na talagang ginagamit. Ano nga ba madalas nating pakinggan? Yung rock music, love song, pop music. Marami po, iba-iba. Pero minsan, nakakaligtaan po natin yung makalangit na awitin. Yung praising song. At for today, we are going to talk about praise and worship. Are they the same? Let's first define worship. Worship or pagsamba pertain to the condition of your heart. Ito po ay sasang-ayon po dito sa iyong kalooban, sa iyong puso. Inward and cannot seen. It is a spiritual activity that create a spiritual connection with God. So, inward po ito, hindi nakikita. Pag ikaw ay sasamba, ito po yung heart at saka yung spirit mo at yung spirit ng Lord nagko-communion. No? Kahit na nakapikit ka lang po na talagang pwede mong sambahin, mamaya-maya luluha ka na. Because of the spiritual activity. Ito po ay mararamdaman mo yung presensya ng ating Panginoon. Kaya ito yung tinatawag na kadalasan po, very solemn, silent po. Kadalasan ng pagsamba ng inward. Ayaw, kumbaga sa walang distraction. Service, praise. Ito po yung tinatawag sa Tagalog na papuri. Outward manifestation of worship. Okay, ito po yung nakikita. Pagtaas ng kamay, clapping your hands, jumping, walking, leaping. May expression po. There is an expression. It is an acceptable accompaniment of what's inside one's heart towards God. It can be in form of singing or dancing. So, merong pagkilos nakikita. Outward manifestation nasa labas. Yung pagsamba kanina nasa heart, nasa loob, inward. Kaya ito po ang tatalakayin natin. Okay? And there are acts of praise. Ito po yung mga, kadalasan po yung mga acts of praise sa Book of Psalms. Ito po yung si David, kadalasan po ang sumulat nito. Kaya yan po ang pagsamba niya. Who sing to the Lord a new song? Sing to the Lord all the earth. Matindi po si David. No? Umawit kayo ng bagong awit. Umawit sa Panginoon. Lahat ng nilalang dito sa lupa. Ganon niya sinulat po to. In the book of Psalms 3 and 4. Ang singing po, ang pag-aawit po ay hindi basta kumakanta. Hindi ibig sabihin na sikat ka, napaparangalan mo na ang Diyos, ang Panginoon. Para maparangalan mo ang Diyos, dapat makalangit na awitin at dapat din ito ay inialay mo sa Panginoon. Sing it with all your heart and understanding para masabing ito ay papuri sa ating Panginoon. So, ibig po sabihin, ang pagkanta po ay pwedeng entertain. Kita nyo yung mga nag-entertain po. Pero ang singing dito na tinutukoy po natin, yung pagpuri. No?
Talagang ialay mo sa Panginoon ito at mararamdaman din ng mga taong nakikinig. At ang Diyos mismo ay nararamdaman niya na yung pag-awit mo ay galing sa puso. Ito yung papuri sa ating Panginoon. Kaya in the book of Psalms 150 verse 3 and 4, sabi ron na praise ye the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in the firmament of His power. Praise Him with the sounds instrument, string instruments and organs. Praise Him with the cymbals and the high sounding cymbals. Ganun po. And let every breath praise ye the Lord. Lahat ng may hininga ay magpuri. So, ganyan po si David, no? Pag sinabing praise Him with the sound of the trumpet, praise Him with the lute and harpa, at saka mga pluta, mga trompeta, mga tamburin at pagsayaw. Praise Him with the string instruments and flutes. Grabe po si David, no? Kaya sabi niya, purihin siya sa tunog ng trompeta, purihin siya ng salterio at alpa, purihin siya sa tamburin at sayaw. Grabe. Purihin siya sa mga panugtog na may kwerdas. Purihin siya ng mga matunog na pumpyang. Purihin siya sa mga pumpyang na maingay. So, ang pagpuri talaga, yung outward, mayroong mga instruments, kompleto po. Yung iba ayaw na maingay. Pero po, dito po nag-iingay ng pagpuri. Hindi po ito yung ingay na pagdala ng ingay para mapansin, pagdala ng ingay para manggulo. Hindi po. Ang ingay po rito na tinutukoy ay ingay ng pagpuri. Kaya kung mapapansin nyo po, kompleto po yan. Pumpyang, mga trumpets, mga harps, mga pluta, mga talagang string instruments and organs. Kaya yung mga ibang churches talagang alive ang kanilang pagpuri. Yan yung praise. Kaya napaka-power po. At gusto ng Panginoon na talagang ang iyong talent ay inaalay mo sa Kanya. Kahit na hindi ka ganong kagalingan, gusto natin ang anointing, gawin natin yan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Napaka-kapangyarihan po. Very powerful po ang playing instrument like David. Using harp para mapalayas ang body spirit kay Saul. Kasi pagka si Saul po ay nagkakaroon ng kabalansahan, pagka tumutugtog si David ng harpa, talagang lumalayas po ang demonyo at nagkakaroon siya ng kapayapaan. Ganun po katindi ang mga instrument. Kahit na tayo po, pagka nakakinig tayo yung talagang mga makalangit na awitin, parang nawawala po yung ating mga problema at tayo po ay nakukomfort. In the book of Psalms 149 verse 3, let them praise His name with dance. Let them sing praises Him with the timbrel and harp. Yan. Dancing. Sa panahon natin ngayon, uso po ang TikTok. Yan. Ang daming nagtitiktok po. Maraming sumisikat na magagaling. Talagang sumayaw. Hindi masamang sumayaw. Pero, mas magandang sasayaw po tayo para sa Panginoon. Ang tawag po dyan, dancing in the Spirit. Kaya, papapansin nyo po yung mga alive church po. Pagka kumilos po ang ating Panginoon, talagang makikita nyo, talagang hindi nahihiya yan. Lulundag, talagang makikita nyo po. Yung iba umiikot po, dancing in the Spirit. Mapapansin nyo, hindi siya natutumba, hindi siya nautong. Ang tawag po dyan, dancing in the Spirit. Kaya, pag nag-worship ka nga sa Lord, worship Him in Spirit and in truth. Sapagkat siya ay Espiritu, sambahin mo siya ng Espiritu at katotohanan. Ito po yung dancing outward po yan, manifestation. Number 4, act of praise. Psalms 47 verse 1, oh, clap your hands, all ye people.
Shout to God with the voice of triumph. O, yan, o. Pumalakpak kayo. O, yung iba ayaw pumalakpak eh. Pero pagka nandyan po yung mga idolo nila sa mga talagang natutuwa po sila, talagang grabe ang applause po nila. Pinapalakpakan, dinadakila. Pero wag mo pa ikahiya na palakpakan natin ang Diyos kahit hindi natin siya nakikita. Pero nararamdaman po natin. Ayan, sabi niya, shout to God with the voice of triumph. Paano ba kayo magbunyi ng tagumpay? Diba? Pag nagbunyi ka, victory. Purihin ang Diyos. Pasalamatan natin siya ng buong puso at kaluluwa. Ganun tayo magbunyi. Hindi yung, pwede bang magbunyi ka na? Hinahanap ng Diyos yung expression. Alam niya na tayo po pwedeng magbunyi sa ating puso kahit na without any pero kailangan i-voice out mo. Sarap magpuri kaya. Naranasan nyo na ba na nagpupuri kayo mag-isa na lumulundag? May problema ka, tapos maramdaman mo yung presence ng Lord, mamaya-maya wala na po yung kabigatan, napapalitan po ng kagaanan, yung mga problema po, napapalitan ng kapayapaan. Clapping and lifting hands and shouting, yan. Clapping, lifting hands, shouting. Kaya yung mga iba po na ayaw po yung ibang mananampalataya sa maingay na church. Sa langit po 24/7 po doon na wala kang ibang gagawin kundi magpuri at magsamba. Pinapractice na po ng Diyos tayo dito sa lupa para pagdating natin doon ay sanay na tayo. Rehearsal lang po yung ginagawa po natin dito. Malala ko si King David pag nag-worship po. Hari po yun. Dala-dala po nila yung Ark of the Covenant. Naglulundag, nagsasayaw. With instrument. Grabe po. Hari po yun. Ganun po si King David. Kaya nalugod ang Diyos sa kanya. Napagpala naman po siya. In our generation today, marami din sumisikat na Christian band. Yan, magaganda po yan. Yung mga banda po katulad ng Hillsong. Mapapanood po natin yun sa mga video nila sa YouTube. Grabe, ang daming tao talaga. At maraming natutuwa, maraming umiyak, lifting up the hands, clapping and shouting, jumping. Talaga naman na napakaganda po. At nagtatalunan, nagtataas ng mga kamay, sumisigaw. Talaga sila ng papuri at nagsasayaw, umiiyak. Nadadamo po nila talaga yung power ng kanilang, yung lyrics ng awit nila at mabibless po tayo talaga. At in the Bible is story, Wall of Jericho, ay represent the purely military purposes. Mas makapal po at mas mataas ang wall mo, mas hindi ka papapasukin ng kalaban, mas secure ka. Ano ibig po sabihin? Alam niyo po, itong wall na tinutukoy po rito. At kailangan nakatakot po tayo, no? At protektado tayo ng ating Panginoon. Pero dito sa Jericho, ito yung makalaban. Ang kapal ng kanilang 4 meters ang height. Yung 13 feet. Yung watchtower po nila, yung pantayog po nila. Kaya napakakapal, napakataas. Kaya nung panahon ni Joshua, the Israelites marched around the Jericho wall for 7 days. On the 7th day, they blew their trumpets, horns. Gumamit po sila ng mga instrument. And the wall came tumbling down. Talagang bumagsak and they shouted, "You can never keep God out of your house, even if you tried." Teaches us that God is stronger than walls. Kaya kahit ang wall pa yan ay wall ng problema, wall of worries, mga wall of fear, yung mga dingding, marami tayo kayang tibagin ang ating Panginoon niya. Isigaw mo lang! Siya lamang po, bibigay mo yung pagpuri at pagsamba sa Panginoon at huwag kang matakot kahit tayo ay nasa ganitong panahon.
Yung panahon po natin, dapat panahon po ng pagpuri at pagsamba. Minamahal, mga kapatid, kasi lumalaganap po at nag-increase talaga ang totoo po itong COVID na to. Hindi po natin, no joke po ito, hindi natin biruin. Kasi marami po akong makilala na talagang yung nakaranas po nito ay hindi po sila makahinga. Yung kanilang pag-ubo ay dire-diretso po. Kaya yung iba tinutubuhan kasi sa lungs po ang tama. Kaya susunod po tayo sa protocol ng gobyerno. Pag sinabi ng pamahalaan at yung mga doktor sa atin na magmask, social distancing, at kailan malinis, magugas, maglinis, o iwasan natin yung maraming tao. Kaya kasi po yung paghawa niya ng isang tao, kung hindi ako nagkakamali, 1,000 yata mahawaan. Kung limang tao yung may carrier, ay kawawa naman po yung nakapaligid. Sarili natin pamilya. Kaya panahon po ng pagpurit, pagsamba para malugod ang Diyos, para mawala na itong virus na to. Kasi hanggang ngayon po, wala pa talagang napapatunayan kung paano pupuksain ito. Mapupuksa ito sa pamagitan ng pagpurit, pagsamba. Ako po ay naniniwala na may gagamitin ng Diyos. Sapagkat hindi po natutulog ang Diyos. Pakakala ng iba natutulog ang Diyos, hindi po. Sa matinding pandemya na to, talaga namang halos sa mga tao talagang sa iba't ibang pagpuri at pagsamba, iba-ibang pagtawag sa Diyos. Nakikinig po ang Diyos. Dahil inuunor ng Diyos ang mga pananampalataya ng bawat isa. Kaya yung mga worries po na yan, talagang kahit na papano, kayang-kayang tibagin ito. Matinding wall ito. Itong pinagdadaanan natin, itong virus na to. Kaya tulad ng panahon ng Wall of Jericho, we must be shout, we must praise. Kaya ang sabi nga ng Book of Psalms, cry out and shout. Praise ye the Lord. Talagang sabihin po natin na clap your hands. Be joyful unto the Lord's all ye land. Talagang sing him with a sound of the high sounding cymbals. Grabe po. Kaya express mo talaga the significance of praise and worship. Ito po ang kahalagan, the importance. Napakalaga po. First, it is a spiritual communion with God. Siya being spiritual communion with God, because He is a Spirit, our God is a Spirit, we must worship Him in Spirit and in truth. Ay, ibig pong sabihin, pag tayo po sumamba sa Kanya, huwag kang sasamba sa isip mo yung larawan. Kasi Espiritu ang Diyos. O yung iba, nagwo-worship kung anong nasa isip. Hindi ganun yun. I-worship mo sa Spirit. Kasi may Espiritu po tayo. Nagko-commune yan. Nagsasama po yung Espiritu ng tao at Espiritu ng Diyos. Worship Him in Spirit and in truth. Pag sinabing truth, talagang sa salita ng Diyos, yung pagsamba mo at pagpuri. At pupurihin mo yung nag-isang Diyos. Yung lumikha sa atin. Yun. Spiritual communication with God. Kaya yung pagpuri mo at pagsamba mo ay tama, ay malulugod ang Diyos at mapapurihan po ang Diyos. Number 2, it is necessity to receive the baptism of the Holy Ghost. If you don't believe in the baptism of the Holy Ghost, how can you worship and praise God in Spirit and in truth? Hindi malulugod ang Lord. Kaya sinabi po ng Bible, you honor me with your lips, but your hearts are far away from me. Sabi ng Lord. Sinasamba nyo ako. Saan? Sa labi. Panlabas na pagsamba. Pero sa puso, wala. Ayaw ng Lord na pakitan tao. Gusto niya pag sinamba natin siya, tumatagos.
Yung sa mga siling natin, yung pagsamba natin at pagpuri sa Diyos. At nandun po siya sa kanyang trono. At dinig na dinig niya, nalulugod po siya sa ating mga pagpuri at pagsamba. At yan ang ninanais ng Diyos. Number 3, it is the proper response to God's nature. Talagang whether we like it or not, karapat-dapat siyang sambahin kasi kalikasan ng Diyos yan. That's why the heavens declares the glory of God. Kaya nga sabi sa dito sa gospel ng ating Panginoon, Matthew, kung nakikita na po natin yung mga pandemic na ito, yung mga problema na ito, yung mga walls na na humadlang sa mga pagpapala ng Diyos. You lifted up your heads towards heaven because your salvation drew it nigh. Itingala mo raw yung ulo sa langit. Ibig sabihin yung pananampalataya mo nakatingala dapat. Kahit nalubog na tayo sa mga problema, dapat nakalitaw yung ating ulo, yung ating pananampalataya sa Diyos at nandiyan pang pag-asa. Kahit nalubog na po tayo sa mga problema, sa karamdaman, sa kahirapan, sa sakit, kabi-kabilang problema, susong-susong, yung fiery arrows ni Satan, kung wala kang shield of faith niyan, ay mahirapan ka. Kapatid, kaibigan, panahon na. Yung sinabi po ng Ephesians chapter 6 na put on the whole armor of God that you may be able to stand against the evil day. Kailangan nakaprepare po tayo. Yung pandemya na to, dapat nakalitaw yung mga pangako ng Diyos sa ating buhay. Yung ating pananampalataya hindi nakalubog. Kahit na hindi tayo nakakarating sa mga fellowship, sa ating pag-isa o sa ating pagdidevotion, nandun yung praise and worship. Di po natin ikahiya yan. Kaya panahon po, kahit na kayo ay mag-gather sa bahay. Gagawin po natin yan kasi ang gathering po ngayon talagang hirap. Yung mga maramihan tao, magiging sa department store, sa church, sa mga gatherings. Kasi po, nandyan yung virus, hindi mo alam, hindi mo matitik kung sinong carrier. Doon po umiiwas po. Kaya may quarantine po para mawawala yan, mag-subside. Mamatay din po naman yan eh. Kaya napakahalaga na sambahin, purihin ang Diyos. Because it is the proper response to God's nature. Karapat-dapat talaga siyang sambahin at purihin. And it is the command from God. It is the commandment of God to worship Him. To honor Him. To worship Him. It is a commandment. Kaya nga, pag ipinanganak na po tayo, kahit na walang nagturo po sa atin, it's our nature that there is God. Nakalagay po yan sa ating konsensya, kahit na walang nagturo. Kahit yung mga sinaunang mga ninuno natin. Kaya they worship God sa kanilang kaparaanan. Para mapalad po tayo kasi meron na po tayong patnubay. Meron na tayong Word of God kung paano po natin sasambahin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Si Kristo mismo ang nagsabi noon. Panahon na at ito na ang oras na sambahin ang Diyos ng Espiritu at katotohanan sapagkat ang Panginoong Diyos ay naghahanap ng pagsamba at pagpuri sa Kanya. Kikita po natin yan sa John chapter 4. Kaya in the book of Psalms 139 verse 14, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Ang ibig pong sabihin, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Alam ng Lord, yung ugat, bawat bilang ng ating buhok, ganyan pa tayo nilikha ng ating Panginoon. Akala natin limot po tayo ng ating Panginoon sa mga problema po natin. Ay, hindi po. Ang sabi nga ng Biblia even the hairs, the numbers of your hairs, fully. Alam ko, biro mo, alam ng Lord kung ilan ang nalalagas na buhok mo. Ay, grabe. Kaya yung pag-create niya sa atin, yung perfect na love,
Talagang hindi po siya talagang masterpiece niya ang tao po. Kaya wala pong pangit na tao na nilikha ng Diyos. Nakita lang po natin ay nainis po tayo, napapangitan po tayo. Siguro minsan nainis tayo sa ugali. O kaya bigla na lang tayong naasar. Di mo alam kung anong dahilan, wala namang ginagawa sa iyo. Samantalang sinabi ng Lord, I praise you because I am fearfully, natatakot ako and wonderfully made. Your works are wonderful. Kita nyo, yung ginawa sa atin ng Lord ng paglikha, yung pag-create, wonderful talaga. The book of 1 Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen generation. Yan, pero mo, pinili tayo. Chosen generation po tayo pag mananampalataya kay Kristo. A royal priesthood. Pag sinabing royal, ay nakakaangat ka. Parang royal family po yan. Iba po yung pamantayan pagka nasa Diyos ka. A holy nation. Banal. His own special people. You are a peculiar people. Pagkat ikaw mananampalataya kay Kristo. Kakaiba ka talaga Nakasiparate ka talaga sa mundong ito. Bagamat sa mundo tayo ito, dito po tayo nabubuhay. Nakapaligid po tayo sa mga iba't ibang problema. Pero sa gitna niyan, may kagalakan, may kapayapaan, may pag-asa. At nararamdaman natin na kasama natin ang Diyos. Kaya sabi ron, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Pero mo dati po nasa kadiliman po tayo. Tapos nandito na tayo sa kagilagilalas na liwanag. Grabe ka. Bakit marvelous light? Ay, grabe po ang ginawa ng Diyos sa atin. Naliwanagan po tayo. Kung titingnan po lang natin yung old nature, yung pinanggalingan po natin. Naku, talaga mahiya po tayo sa mga pinaggagawa po natin noon. Kaya maraming salamat po kasi sabi nyo, but you are a chosen generation. Pero mo sa generation na to, maging nung lumipas na, pag mananampalataya kay Kristo, pero mo royal priesthood ka pala. Yung pagkasasordote, siya yung namamagitan sa atin. Hanggang ngayon, buhay ang ating Panginoon. Kasi hindi po lang kamatayan po yun. Kaya siya yung namamagitan kahit na minsan nagkakamali tayo, nagkakasala tayo. Tuloy lang kapatid. Kang mag-alala sa mga problema na to, sa mga virus na to, makakaraos po tayong lahat. Kasi holy nation ka Talagang mananampalataya ka, special people ka sa harapan ng ating Panginoon. Kaya ganun tayo, kakaiba talaga, peculiar. Kaya nga sa 1 Peter 2:9 grabe po yung natin, yung pagkakilanlan sa atin ng ating Lord. From darkness to marvelous light. Kaya matindi po yung ating pagkatawag, yung ating pagpili sa atin ng Diyos. Kaya nga kakaiba po tayo pagka talagang mananampalataya po tayo sa ating Panginoon. Yung heads, yung tinatawag na bakod o yung edge, yung kalamangan. Mga kapatid, lamang na lamang ka talaga pag nasa Lord ka Kaya yung mga problema po, talagang totoo po yung sabi ng Bible na talagang nasa talampakan lang po natin. You can trample down the snakes and the scorpion. Yung mga snakes na yun, mga problema po, yung masakit, yung mga virus na yan, dapat nasa ilalim lang po ng ating mga payan. Sa pamagitan ng kapangyarihan ng Lord, dapat nakalitaw tayo po sa mga problema na tinutungtungan po natin yan. Hindi sa ulo nilalagay po ang problema. Sa paa. Kasi pag sa ulo, magkakaroon po tayo ng mga sakit ng ulo, depression, pag-inis, di makatulog. Gusto ng Lord, kapayapaan Kaya sabi niya mismo peace I live with you. My own peace I give it to you. The peace that the world does not give. Kaya pati yung pagpuri at pag-worship natin, ay pag dumating yan, magpuri ka lang at mag-worship. Mawawala po yan. Malalaman nyo po, talagang gusto nyo ranasin, mag-pray po kayo. Sasamba kayo, Lord, tulungan mo po ako magpuri sa iyo ng tama, wasto, para ako ay maging karapat-dapat sa iyo. Tulungan mo akong sasamba sa iyo na espiritu at katotohanan.
Pag nagawa po natin yan, titiyakin ko po sa inyo makakilos po ang Diyos sa ating mga buhay. At maraming pong salamat muli at ako po ay naniniwala na marami po tayong natututunan po sa ating mga paksa. At purihin ang Diyos at binigyan po tayo ng pagkakataon muli. At ganun din po, yung mga iba po na ngayon lang po nakapanood, pwede po kayong mag-subscribe, i-share nyo po ito. At pakisabi lang po na tuloy-tuloy po yung ating Bible study. Sa susunod po na linggo, Lord willing po, tatalakayin po natin yung pagsama-sama, yung fellowship po. At maganda po yun, abangan po natin. At this coming Sunday po, meron po tayong tatalakayin sa Sunday worship natin, Lord willing. A wise man. A wise man. You want to be wise? Abangan nyo po yan sa ating online Sunday worship service this coming Sunday po. At communion din po natin. At muli, pagpalain po tayong lahat. Tayo may manalangin sa Diyos. Mapagpalang Ama, marami pong salamat sa aming paksa na ibinigay nyo. Ito po yung pagpuri at pagsamba. At damang-dama ko po, Panginoon, na sinasamahan mo kami sa ganitong kapamaranan sa social media na to. Ako po ay naniniwala na nararamdaman din po ng mga mananampalataya ang iyong mga salita, ang iyong nais sa bawat tao, Panginoon. Marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood. Pagpalaan niyo po sila, Panginoon, at patuloy niyo pong ingatan ang aming bansa, Panginoon. At maraming salamat po sa nagtanso na, Panginoon. At muli kumilos ka, bagamat may mga konti lang po, pero naipahayag ang aming mahal na Pangulo ang nais niya para sa kanyang 2 taon na naiwang termino. At o Diyos, ingatan mo po ang aming mahal na Presidente, naging lahat po ng kanyang mga kasama, mula sa kanya, sa Vice President, sa mga namamahala po, pinagkatiwalaan mo po sa Senate, sa Congress, lahat po ng mga local government units, lahat po ng mga military, mga frontliners, mga doctors po namin. O Diyos, na magkaisa po kami, sama-sama po kami, Panginoon. At manamba kami at magpuri kami sa iyo, Panginoon. Upang itong isang araw po, kami po ay makaalpas po sa ganitong pandemya. Salamat po sa pagpo-provide mo ang mga pangangailangan ng bawat kababayan po namin, naging dito po hanggang sa labas ng ating bansa. Pagkaisahin mo kami, Panginoon. At purihin ka, O Diyos, sa iyong masalita. Sa pangalan ni Jesus, ito pong aming samot na langit. Amen.